Hello! Nandito na naman si Teacher Millet ng South Dakota. Ito po ang panahon ngayon. Binidyo ko lang para makita. Online kami, kaya yun. So, after ng online ko, ayan, ang view dito sa labas. Tingnan nyo po, sobrang ginaw, negative 2 kanina and negative 4 hanggang negative 10. Hanggang bukas, so sobrang ginaw guys. Kaya ito po ang panahon dito sa South Dakota. Panoorin nyo po, ito po ang mga latest na nangyayari dito sa aming lugar. Walang pasok, kaya online lang kami. Okay, thank you for watching guys. Yan. Nagsusulat ako kasi nga. Trip lang magsulat. Lagi niyo pong subaybayan ng aming mga videos dito sa South Dakota. Teachers of South Dakota. Ayan, trinay kong lumabas para makita ang view rin sa labas. Ayan, dito sa side ito, sa side ng bahay. Dito. Yan. So, tingnan nyo ang itsura dito sa garahe ko. Ayan. Panoorin nyo lang. Thank you. It's like having really great